Ilan anak mo? Walo. Ako, 3 lang. 2 babae, 1 lalaki. Ito babae. 7. 1 lang lalaki mo. Ang lalaki. Magkano yung kinikita mo sa pag ano ng bike? 400 po isang araw ko dyan. 400. Binibigay sa'yo tuwing linggo o quincenas? Tinukuha ko po araw-araw. Kailangan sa bahay. Araw-araw. Aman lang biliin, no? No po. Ngayon dapat biliin. Nagantatas, oh. May babalikin natin. Oh, kape lang, no? Magkano pinakamurang bike dyan? Yung mga mountain bike, Oo, 5.5. 5.5. Yung mga BMX naman, Wala kayong 3-wheeler, no? wala po. Sa Angeles meron. Marami. Marami eh. At sana dito may 3-wheeler para malapit. Kung magkapera ako, bibili ako. 3-wheeler. Baka bibili ako, saka mag-ano kay exercise para ma-exercise yung sa inyo, kuya. Saan ang buhay mo bilang anak ka? Nagkasakit ka na ba? Nagkasakit ka ng lagnat o kaya na-stroke o diabetes o kaya sakit sa swerte mo pala. Kaso lang. Eh ako na-stroke ko eh. Kasi nagtatrabaho ako sa sales. Nagtatrabaho ako ng misis ko. Trabaho ako dyan sa sales, sa mga benta lang. Eh ngayon, wala na akong hanap buhay. Na-stroke nga ako. Sa inyo, kuya, saan ang buhay mo bilang anak ka? Nagkasakit ka na ba? Nagkasakit ka ng lagnat o kaya na-stroke o diabetes o kaya sakit sa swerte mo pala. Kaso lang. Eh ako na-stroke ko eh. Kasi nagtatrabaho ako sa sales.
trabaho ng misis ko. Trabaho sa dyan sa sales, sa mga benta lang. Eh ngayon, wala na akong hanap buhay. Na-stroke nga ako.